guys is nagluto tayo ti pamigat kin pangaldaw may madamdama. So samahan niyo ako. Samahan niyo ako sa ating morning vlog. Kagising lang natin. So wait lang, setup lang natin. Setup lang natin itong nakikita niyo ba ako? Okay. Anyway, ito yung natin. Ito yung mga lulutuin natin. Ayan ko lang. Ito, magluluto tayo ng pakbet. At magluluto tayo ng lempo. Tapos, magano tayong lumpia. Yun yung wrapper natin. Lumpiang, ano nga to? Ano daw to? Tuna. So, ayan guys. Ang natin, ang lulutuin natin ngayon. Okay. So, okay, simulan natin. Wait lang, saan ba natin pwesta itong natin? Sige, dito muna. Yan. Wala kasi tayo. Sorry naman magulo. Ang una natin gagawin, I think, is magpainit ng mantika for the lampo. Lampo. Sorry naman. I think this is enough. Lampo. Papainit lang tayo ng mantika, guys. Na natin gagawin is since ito is na-prepare ko na yung mga ingredients, mabilis na lang. So yung muna natin, yung sa pakbet muna natin, no? Mabilis lang to. So yung pakbet natin, meron tayong sibuyas at saka garlic. So, lalagay lang natin dito. Okay. At saka, ito, I think, no. I'll have to wash it first. Guys, habang pinapakulo natin yung at pinapainit natin yung mantika, hiwain natin yung ibang ingredients ng pakbet natin.
ito guys, hindi ko siya hiniwa kagabi. Actually, yung gulay natin, prepare na natin sa kagabi. However, itong talong natin at saka yung talong natin at saka yung sweet potato natin, hindi pa kasi nga mag-iiba yung color niya pag iniwa mo na siya. So, ayan guys, ano yun lang natin. Ito ang tubig. Yung tubig para hindi siya iba ng color. Hindi natin ito para hindi na lang yung kalat natin na kaya. So, we have may eggplant tayo. So, hiwain lang natin siya. So, ganito yung hiwa ng restaurant bot na pakbet. So, since dalawa lang to, ganito na din yung hiwa natin. Ganito siya guys. So, ayun nga guys, so ito na yung ano natin. Look, so lagay lang natin ito. Okay. So, ganito tayo magluto ng pakbet. So, we have this one. One moment.
Guys, ganito lang magluto ng pakbet ha. So, ano lang natin, dinump lang natin yung mga ingredients. Tapos, wala pa tayong ano dyan, spices. Ang ano lang naman yan is, ito siya, anchovy sauce lang siya. Oh, anchovy sauce lang siya. So, ito lang naman yung mga, ito lang yung ano niya, yung parang pampalasa niya. So, like, how much? So, it's up to you kung gaano kaalat yung pakbet ninyo. Okay. I think that's more than enough, but I'll put more. Okay, I think that's more than enough. Sa anchovy sauce natin. So, apart from that one, naglalagay tayo ng mantika. So, since may available virgin oil tayo, extra virgin olive oil, naglalagay tayo olive oil na lang. Okay, about 2 spoonful of oil. And yeah, that's it for the pakbet. Ngayon lang natin siya. I think I'll just put some 1/4 cup of water. Okay. Mantika natin, hindi pa. So, ang next natin gagawin guys is yung pang breakfast natin. So, pang breakfast natin is, yeah. How are we going to prepare this? Yeah. One moment. Ito yung ano natin, spring roll. So guys, ito yung actually ang gagawin ko sana is ano, ang gagamitin ko sana is sardinas, pero may nakita akong tuna, so ito na lang. So parang magiging tuna lumpia ang gagawin natin. However, ito is babad siya sa sunflower oil. So, oops, sorry. Babad siya sa sunflower oil. So, I'll have to check kung paano. Meron pa, sayang. Okay. So, habang dinidrain natin yung mantika, so prepare tayo ng ibang ingredients nung lumpia natin.
Ayan guys, meron tayong dahon at saka meron tayong sibuyas at saka meron din tayong, where is it now? Meron din tayong garlic. Wait second, laki lang natin siya dun sa hawasan natin. So, ayan guys, ang ano natin, set aside natin. So, ito yung natin. So, yung ingredients. Actually, lalagyan ko sana siya ng carrots. Hindi ako nakabili kagabi eh. I was thinking na meron pa kaming carrots dito sa bahay. Tada! So, okay. Okay na siguro to. We have, ano to? Quinta. Asin. Asin, salt. Isang, ano to, egg. Lagyan natin ng asukal. Konting-konting asukal lang. Okay ba? Tapos, ano to? Flour, all-purpose flour. Konti lang to. We got almost more. Konting-konting all-purpose flour lang. Okay, that's enough. 1
Then, haluin lang natin. So yun guys, i-mix lang natin hanggang sa mag-blend yung mga ingredients sa isa't isa. So, ayan. I think that's enough, more than enough. Set aside yung ano to. Pwede ko sigurong lagyan ng ano, sunflower oil. Para maging malasa. So, guys, are you ready for the liempo? So, let's see. What should we do? I-ano lang natin to. Set aside ko to. Guys, ito yung ano natin, liempo natin. So, ang gagawin ko ano lang, gagawin extract ko lang siya ng para at least pumutok yung yan. So, para pumutok yung skin niya. Common technique to para pumutok yung skin pag nagpe-prito kayo. Okay. Then let's fry. So, mukhang puputok ito. Let's see.